Sinasabi ko pong ito ay true to life story po ito. Dahil for almost 2 years po na umiinom ako ay talagang medyo wala pa akong nararamdaman na katulad ng dati po. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, tugtugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos ricados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting live from PBN Center, ini ang OKFM Naga. Member KBP. Mga impormasyong pangkalusugan, testimonya at patotoo ng ating mga kababayang pwedeng maging kasagutan sa matagal nang iniindang karamdaman. Kasama din ang batian, minsan may kulitan, at kung minsan may kantahan. Layunin kayo po ay gabayan at samahan upang mapagtagumpayan ang inyo po namang karamdaman. Walang bibitaw, sama-sama tayo, walang iwanalin at ating pakinggan ang programa Tagumpay sa Kalusugan. Ating kilalanin ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1+1. Ito'y binubuo ng 15 sangkap na herbal gaya ng spirulina, agaricus mushroom, Korean ginseng, stevia at iba pa. Tumutulong para i-enhance ang iyong sexual desires. Tumutulong gawing normal ang hypertension. Tumutulong na ma-regulate ang blood sugar level. Tumutulong ma-dissolve ang mga tumor gaya ng myoma. Tumutulong mapababa ang risk ng pagkakaroon ng breast and prostate cancer. Tumutulong sa pagbibigay ng ginhawa sa mga tinatamaan ng arthritis. Tumutulong din sa pag-iwas sa mga skin diseases gaya ng psoriasis. Tumutulong din na makontrol ang pag-develop ng liver cirrhosis, Hepa A, Hepa B, pati na ang fatty liver. Tumutulong din sa pagtanggal ng kidney stones at gallbladder stones. Tumutulong din magpababa ng timbang at marami pang ibang benepisyong pangkalusugan. Dito sa atin sa Quezon, mabibili na ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1+1 sa mga butika, pharmacy, drugstores, tindahan at mga grocery stores. Basta't laging tatandaan, R-I-S-E. R-I-S-E. Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1+1. Nasa kulay dilaw na karton. Ugaliin din ang pakikinig ng programa Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Mga kaibigan, kape lovers, handa na ba kayo magkaroon ng kakaibang kape na siguradong magbibigay ng lakas at kalusugan? Ito ang ating bagong-bagong strong and healthy Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Tama ka dyan, kaibigan. Ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1 ay gawa sa 25 pinaghalong mga piling herbal na tunay na nakapagpapaginhawa sa ating katawan, lalo na yung mga taong on the go, kagaya ng mga call center agent, tatay, nanay, kuya, ate, na malimit na sa labas ng bahay at siyang naghahanap buhay para sa pamilya. Mga breadwinners. Tunay nga, ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1 ay naglalaman ng mga natural na sangkap tulad ng ginseng, turmeric, mangosteen at iba pa. Nagtataglay rin ito ng natural na antioxidants na tutulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Araw-arawin lang ang pag-iinom nito at siguradong mas magiging malakas at malusog ka dito. Ito ang perpektong kape na magbibigay sa iyo ng masarap na lasa at dagdag na benepisyo sa inyong kalusugan. Kaya sa mga kapwa kape lovers, itigil na ang pag-iinom ng simpleng kape. Ito na ang oras para simulan ang strong and healthy Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Siguradong hindi ka magsisisi sa sarap at ginhawa na hatid nito. Kaya ano pang hinihintay mo? Simulan na ang pag-inom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1 at isama mo na rin ang iyong pamilya at mga kaibigan. Tikman na ang kape na nagbibigay ng sigla, ginhawa at malusog na buhay. Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Ang kape na may puso sa bawat tasa. Daan sa Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Buhay mo'y mas masaya at malusog. Ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1 ay available na sa mga leading supermarkets, butika, drugstores na malapit sa inyong mga lugar. Kaya huwag palampasin ang pagkakataong ito. Bili na at tikman ang timplang tunay na nakakaginhawa at nakapagpapasigla ng buong pamilya. Tumawag na sa aming kalusugan hotline 0920-929-6657 and 0951-623-0455. Layunin ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1+1 sa bawat Filipino ay magbigay ng isang dekalidad na produktong kape na hindi lamang nagbibigay ng masarap na lasa, kundi naglalayong magbigay rin ng mga benepisyo sa kalusugan. Ito ay isang inobasyon sa tradisyonal na kape na sinasabayan ng iba't ibang aktibong sangkap na may positibong epekto sa katawan sa pamamagitan ng pagbibigay ng produkto na nag-aambag sa pangkalatang kalusugan. Ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1+1 ay sumusuporta sa mga Filipino na maging malusog at aktibo sa kanilang pang-araw-araw na
na buhay. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng maraming sangkap na naglalayong mapalago ang ating immune system, magdulot ng enerhiya, naglalayon sa malusog na balat, malusog na puso, at iba pang aspeto ng kalusugan. Ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 ay naglalayong tumulong sa bawat Filipino na maabot ang kanilang layunin na magkaroon ng malusog na pangangatawan at positibong buhay. Ang kumpunan ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 ay umaasa na sa pamamagitan ng produktong ito, ang kanilang mga suki ay matutulungan nilang maabot ang kanilang pinakamahusay na estado ng kalusugan at kasiyahan. Ito na ang programang Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Sabayang napapakinggan sa iba't ibang himpilan ng radyo sa buong Pilipinas. Layuning maibahagi ang kagalingang hatid ng Rice Herbal Products. Testimonya, patotoo, karanasan, maging mga katanungan sa pag-iinom at paggamit ng Rice Herbal Products. Ito na ang inyong lingkod at ang inyong kaagapay sa kalusugan, Kuya Boy. Yes, mga kaibigan, magandang kalusugan po muli sa kanilang lahat. Siyempre, welcome sa ating mga ng Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Papakinggan, Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre, sa iba't ibang himpilan ng mga radyo sa buong Pilipinas. At siyempre pa, mga kaibigan, sa ating po namang Facebook page, Rice Coffee Mix. At the same time, mga kaibigan, sa ating po namang Rice Coffee Facebook page. Papakinggan po ninyo ang ating po namang programa. Tawag na! At ito na naman tayo, mga kaibigan, sa ating po namang kwentuhan kalusugan na naman. At siyempre ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Plus Herbal Capsule. Siyempre, mga kaibigan, yung ating Rice 3-in-1 Kojic Soap, mga kaibigan. Ano man ang ginagawa ninyo sa mga oras na ito, mga kaibigan, tara na at kwentuhang pangkalusugan na tayo. 0969-226-9623, mga kaibigan. Kuya Boy po naman, ang inyo po namang lingkod. Tara na. Kwentuhan pangkalusugan na tayo. Tara na, dali. Itawag nyo na yan, mga kaibigan. Kung may mga katanungan po kayong nais na ibahagi po naman sa amin, or di kaya, mga kaibigan, may mga nais po kayong ipaabot po naman ng mga testimonya sa ating po naman programa, feel free, mga kaibigan. Ito na yung pagkakataon po ninyo na mapakinggan yung tamang impormasyon na galing po naman dito sa amin. 0969-226-9623, mga kaibigan, yung ating po namang linya ng cellphone na pwede po ninyong tawagan. O yung sa ating mga kababayan, na naghahanap po ng ating Rice Plus Herbal Capsule. Available na po yung ating Rice Plus Herbal Capsule sa mga butika, mga pharmacy, mga drugstore muli. Dahil andyan na naman po yung ating po namang produkto, mga kaibigan. At yun nga, available na po sa lahat po naman ng mga butika, mga tindahan, drugstores. Diyan po naman sa inyong lugar yung ating Rice Plus Herbal Capsule, yung mga nagtatanong. Ganon din, mga kaibigan, ano po, available din po, mga kaibigan, yung ating po naman Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kaya po naman, mga kaibigan, pwede nyo nang makuha yan o kaya mabili dyan sa mga butika po ninyo na hinahanap po ninyo, mga kaibigan, yung ating po naman mga produkto. Ano po? Sabi dito sa mensahe. Sabi mga kaibigan dito sa ating po namang sa mensahe po naman dito sa text, ano po. Sabi dito, maaalis ba ng rice coffee ang stress, Kuya Boy? Makakatulong po, mga kaibigan. Makakatulong
naman po yung ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Dahil nare-relax po nito, yung stress kasi kung minsan pumapasok pag wala tayong pahinga. Yung tulog natin mga kaibigan kung balisa tayo. At kung meron tayong mga karamdaman mga kaibigan, nai-stress tayo dahil iniisip natin yung karamdaman natin parang wala nang pagbabago. Kaya nai-stress tayo. Alam niyo po mga kaibigan, ang stress ay isang normal na reaksyon ng pakiramdam na bunga po ng pang-araw-araw na suliran ng kinakaharap ng bawat isa po sa atin. Sabi ko nga, ang pagkakaranas po ng mga ganito ay nakakaapekto po sa pisikal at psikolohikal na aspeto ng pagkatao. Kung hindi maaagapan o matutugunan po mga kaibigan, ay maaring humantong po sa mas malalang kondisyon at magkaroon po ng malalang karamdaman. Ilan po sa mga sakit at kondisyon na maiuugnay sa pagkakaranas po naman ng stress mga kaibigan ay yung pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, paninikip ng dibdib, kawalan ng gana sa pakikipagtalik, pananakit ng sikmura, hirap sa pagtulog. Maging yung mood ng isang tao po ay maaaring maapektuhan din po ng madalas na pagkakaranas ng stress mga kaibigan. At pwede pong magdulot po ng pagkabalisa, hindi mapakali, kawalan ng kakayanan po makapag-focus sa gawain. Yung kawalan ng kontrol sa galit at pwedeng magkaroon ng depresyon. So nakakatakot po mga kaibigan kapag hindi po natin makakontrol yung stress mga kaibigan. Tsaka yung ugali ng bawat tao ay naapektuhan din po mga kaibigan kung madalas pong nakakaranas po naman ng stress. Yung sobra at kawalan ng kontrol sa pagkain kuminsan dahil po yan dun sa stress mga kaibigan. O kaya pag-abuso sa droga o kaya alak. Sobrang paninigarilyo, paglayo sa lipunang ginagalawan. Yan po yung mga epekto mga kaibigan sinasabi po natin. Yan po ay ilan lamang na negatibong bunga po ng stress sa kalusugan. Ang mga ito po kung hindi maagapan ay maaaring humantong pa sa mas malalang kondisyon o sakit na maaaring magwakas po sa ating buhay mga kaibigan. Kaya dapat po mga kaibigan, gawan po ng paraan. Gawan ng paraan. Yung po namang stress na yan mga kaibigan sa pamamagitan po naman ng pag-iinom ng ating rice coffee. Kasi nakaka-relax, sabi nga natin, nare-relax tayo kapag tayo po ay umiinom ng ating rice coffee mix herbal coffee 14 in 1 plus 1. Buwan naman ng caller muna natin. Hello, magandang kalusugan. Magandang kalusugan din po. Yes po, magandang kalusugan. Sino po sila? Ako si Kuya Pandong. Kuya Pandong. Dito sa Narbacan. Pandong o Narbacan. Okay. Narbacan, Ilocos. Ilocos Sur. Okay po, tatay. Ilang taon na po kayo? 65. 65. Okay po, tatay. Kayo po ba ay umiinom na ng ating rice coffee, tatay Pandong? May naman ko, Kuya. Umiinom na po kayo ng ating rice coffee. Wow, okay po. At ano naman po yung mga naitulong sa inyo ng ating rice coffee, tatay? Okay naman. Nawawala yung yung mga namamanhid. Pero ang problema, wala na pa naman dito sa Narbacan. Naubusan na? Wala naman dito sa Narbacan ng rice coffee. Wala po diyang wala pong okay po, sige po. Wala na pong maraming nagtatanong kung saan bibili pero wala naman Narvacan. Teka lang po tatay, hanapin po natin. Narvacan. Teka lang po, Ilocos Sur, tama? Opo. Wait lang po tatay at titingnan po natin dito po sa ating po namang listahan kung saan pwede pong makabili ng ating po namang rice coffee dyan sa Narvacan, Ilocos Sur. Teka lang po, titingnan natin dito sa ating listahan. Meron po bang mga dyan? Meron po bang mga butika dyan sa inyo? Marami po. Marami pong butika. Okay po. Nalibot nyo na po yung tatay? Oo. Napalibot ko na sa yung anak ko. Yung anak kong nagpupunta. Wala daw po talaga? Wala.
Tatay, sa mga ano, sa Shopee, sa TikTok o kaya sa Lazada? Meron sa Shopee pero mabagal eh. Mabagal dumating. Opo, tama po 'yon. Oo. Tatay, saan po kayo malapit dito sa mga babanggitin ko pong lugar? Diyan po sa Ilocos Sur, Candon City, Magsingal, San Juan, Santiago, Santa Cruz, Santa Lucia, Santo Domingo, Tagudin, Vigan City. Saan po kayo malapit diyan? Dito sa Narbacan mismo. Ganun po ba? Pero doon po sa mga nabanggit kong mga lugar, malayo po kayo doon. Malayo sa Santa eh. Sa Santa malapit din sa Santa pero sasakay kami ng bus. Bus, okay po. Sige po, tatay. Sa bayan namin tricycle lang. Opo. I see. Sige po, tatay. Pwede kayong mag-order muna pansamantala, tatay, sa TikTok, sa Shopee o kaya sa Lazada. Kahit po medyo matagal-tagal, kahit mas maigi po na kasi po tumatagal lang naman pag tansyahin po natin. Halimbawa, nakapag-order tayo ng 2 karton ng ating rice coffee, nauubos pa lang yung 1 karton, order na kayo kaagad. Yun lang ang problema, yung pera. Yun nga po. Dapat talagang eksakto, di ba? Mag-order ako ng 2, tapos wala na pambili ng naghihintay na naman akong pambili ko ng rice coffee. Sige po. Yun ang problema. Sige po, tatay. Sige po. Anyway, tatay, sa susunod po aalamin po natin dyan sa Narvacan kung saan po kayo makakabili ng ating rice coffee dyan. Ano po? Okay po. Okay po. Maraming salamat po sa inyo, Tatay Pandoy. At sa susunod po pero hindi pa po kayo nakakapag-try kahit isa. Yung naubos ko na 20 na karton. Naka-20 na kayong karton. Saan kayo dati bumibili ng ating rice coffee? Sa Shopee. Sa Shopee talaga. Okay. Talagang kayo pumupunta, kumbaga nag-order kayo, tatay. Oo. Opo. Ano naman po yung mga naitulong sa inyo ng ating rice coffee, tatay? Okay naman. Yung pa ko namamansid. Pero meron pa pero nawawala na rin. Nawawala na rin. At least, tatay, kumbaga may pagbabago. Meron po. May pagbabago. Okay po. Sige po, tatay. Maraming salamat po. Yun lang po ba yung inyo pong concern ngayon, tatay, sa amin? O yun lang po, pabili na yung sa Narbacan. Kung meron sana sa Narbacan, mas malapit sana. Apo. Sige po, tatay. Maraming salamat po sa inyo. God bless po, tatay. Maraming salamat. Sige. Thank you very much po. Maraming salamat, tatay. Si Tatay Pandoy ng Narvacan, Ilocos Sur. Ayan, at nagkakaubusan dyan po naman sa lugar na yan. Again, pagpasensyahan niyo po kami, mga kaibigan, dahil mahina po yung kalaban. Kumbaga yung ating po naman deliveries ay talagang hindi na po maganda o gaga. Lalong-lalo na kahit po yung holiday, nagtatrabaho po sila. Maging yung ating po naman production team, mga kaibigan, ay ganun din po yung ginagawa. Halos wala nang pahinga, mga kaibigan, kaya pagpasensyahan niyo po kami. Dahil po naman dito po sa aming yung iba ng mga lugar po natin ay nauubusan pa lang dun sa isa. Kaya yung isa na naman, naubusan na naman. Kadi-deliver pa lang dun sa yun na namang isa. Pagpasensyahan niyo po kami, mga kaibigan, ha. Pero sisiguraduhin po namin sa mga darating na araw hindi na po kayo mamumroblema. Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan. Ako na po ba? Opo, nanay, ikaw na po. Opo. Opo, yung anak ko po, nagumarin talaga dito sa lagnat niya, saka... Nanay. Wait lang po. Nanay. Yes. Sino po Yes sila? po. Sino po muna sila? Tawagin niyo na lang po akong Rita. Rita, okay. Rita Avila?
Posible. Kilala niyo po yun, ha? Okay. Nanay Rita, taga saan po kayo? Naga City nga po. Naga City. Okay. Kamsur po, oo. Kamsur. Ilang taon na po kayo, Nanay Rita? Tumawag Nanay, po ako. nanay, ilang nanay, na po ako. ilan po? 60 na po ako, 60. 60, pero hindi po kayo tunog 60, parang 40 lang. Wow, thank you po. Masyado na po nung hindi pa ako na. Ha? Okay, nanay. Masyado na po nung hindi pa ako nagkasakit. Hello po. Oo. Lalo na nung hindi ka pa nagkasakit. Yes po, oo, talagang, opo. Maganda ka siguro noon, ano? Yes po. Sakto, sir. Thank you. Kuya Boy. Okay po, sige po. Nanay, ano po yung may tanong po ba kayo? Nakainom na po ba kayo ng ating rice coffee? Yes po, ang totoo, pinagpapainom ko po yan sa anak kong binata pag mayroon po siyang sakit. At awa ng Diyos, gumagaling din po. Kung halimbawa nagkalagdat siya, nagkaubo. Ngayon po, ang tanong ko, ako naman po ay mayroon na dati na po akong na-stroke. At yung pangalawa pong stroke ko ay hindi ko po namalaya na nagka-stroke po ako. Para malakas siguro ang ano ko. Tapos po, tapos po sabi ng doktor na nagtingin sa akin, isang neurologist po, na ano po, mayroon daw po akong blood clot. Ngayon po, rinisitahan naman ako ng pang 3 buwan na gamot. Kaso nga lang po, hindi ko naman yun na ubos na ma-accomplish. Ano kaya po itong rice coffee? Pwede ko po siyang kumbaga, ihirip, ano po, yung in the absence ng mag-inom ng gamot na yung continuous bang for 3 months na resita sa akin ng doktor. Pwede ko ba itong ipalit? Yun na nga po ang ginagawa ko. Makakatulong ba yung rice coffee, sir? Makakatulong po ng napakalaki, nanay, pero hindi po ipagpapalit yung ating rice coffee doon po sa reseta po sa inyo. Dapat po yung reseta po sa inyo, ipagpatuloy pa rin po ninyo. Dagdag lang po itong ating rice coffee at makakatulong po ito sa inyo. Hindi po namin ina-advise na tanggalin na po yung mga nireseta sa inyo ng doktor, kundi ito na lang yung iinumin. Hindi po yon, hindi po namin ginagawa yon. Ang amin po, nanay, ay dagdag lang po ito na makakatulong po naman para mas mapabilis po naman yung paggaling po ninyo. Makakatulong yung ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14+1 na hindi inaalis yung mga maintenance po ninyo, yung mga reseta sa inyo ng doktor. May maintenance naman po ko, tinuloy ko naman yung maintenance ko, pero yung sa yung parang antibiotics yata yun, parang sitikulin po, parang hindi ko po na tuloy-tuloy. Ano daw po, ano kaya po niya po. Minsan garaw nag-inom na lang ako dalas ko po ininom ng rice coffee. Ano kaya niya kung maging makatulong ito po, sabi ko gano'n. Makakatulong po, nanay, ng napakalaki yung ating rice coffee sa mga lahat ng actually lahat naman ng uri ng karamdaman. Kung nakikinig po tayo, naririnig natin yung mga testimonya ng ating mga kababayan. Pero wala po kaming pinapayo na i-stop nyo na po yung mga iniinom po ninyong mga reseta galing sa doktor. Lalong-lalo na yung mga maintenance po ninyo. Hindi po namin sinasabi yan. Ang amin lang po ay kung iinom po kayo ng ating rice coffee, makakatulong po yung ating rice coffee kasabay po ng gamot na iniinom po ninyo. Okay po? Actually po, ina-encourage ako ng isang company baga na mag-inom ng kanilang product. Na ang ano kaya siya sa akin ng anak ko, yung talagang reseta ng doktor na yung galing as a neurologist. And then, nag-abay-abay, ako po ay nag-ano na lang ako ng rice coffee dahil makikoffee nga ako. Tapos gumaling naman yung anak ko sa rice coffee. Kaya ginagawa ko po itong inumin. However, nag-ano rin po ako, nag-alala rin ako na talagang kailangan, kahit po naputol yung pag-inom ko ng gamot na yun ng reseta, pwede naman po ituloy. Yes po, nanay. Naputol kasi yun. Yes po, nanay. Basta po, wala tayong sinasabi na itigil yung mga reseta sa inyo ng doktor. Kundi mag-rice coffee na lang, hindi po natin sinasabi yon. Ang ating pong rice coffee ay tulong po sa inyo, dagdag po tulong sa ating po namang karamdaman para maalis po yung ating karamdaman. Makakatulong ng napakalaki yung ating rice coffee kasabay ng inyo po namang iniinom na gamot. Okay po? Okay po. Okay Salamat po. Kayo po ang napagtanungan ko at kayo ang available na madaling na kontak kasi nga una nga pinatawagan ko na pero yung number ko lang pala tiningnan ko po sa FB. Apo. Doon ko nakuha yung tamang number. Yes po, nanay. Maraming salamat po.
Salamat po. Maraming salamat din po. Thank you Okay very much po, bye-bye. Nanay. Bye-bye po sa inyo. Thank you. Tuloy-tuloy tayo mga kaibigan sa ating po namang kwentuhan. At din syempre ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 Rice Plus Herbal Capsule. Pati yung ating Rice 3 in 1 Kojic Soap mga kaibigan. May mga katanungan. Itawag po ninyo dito sa ating po namang programa mga kaibigan. 0969-226-9623 mga kaibigan na yung ating po namang linya. Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan. Hello? Hello. Yes, Yes po, magandang kalusugan po. Sino po sila? ako si Nestor Corneo, sir. Nestor Cornejo. Taga saan po si Tatay Nestor? Ako po nakatira ngayon sa Laminos, Pangasinan. Alaminos, Pangasinan. Okay po. Tatay, ilang taon na po kayo? 62, sir. 62. Okay, tatay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee po? Negative pa. Tatanong ko kung saan ako makakakuha dito. Pero nakita ko meron sa Lazada. Meron po sa Kaya lang. Lazada, opo. Sa TikTok, sa Shopee, pwede po kayong maka-order po doon. Oo. Pero dyan sa, wala pa ba- sa Alaminos po, tatay, meron. Dyan sa Pangasinan. Meron ba dito mabibili ako dito, no? Yes po, tatay. Dyan po sa Jen's Pharmacy. Jen's Pharmacy. Damas Pharmacy. Yes. Lucky Ace Drugstore. O Francia Drugstore. LNA Drugstore. Sandali LNA... lang, sir. Slowly. Sige po. Slowly, sir. Sige po. Say it again. Jen's Pharmacy. Jen's Pharmacy, okay? Apo. Damas Pharmacy. Damas Pharmacy. Okay po. Lucky Ace Drugstore. Lucky A Drugstore. O Wala Fra... to sa mga Major Mercury, St. Joseph, or... ito tatay. Pakinggan nyo po para dire-diretso tayo. O Francia Drugstore. o Francia. Opo. Okay, sir. Sorry about that. Sir. Yeah, no problem, sir. LNA Drugstore. Sir, L.A. L&A. Lima Alpha. Lima and Alpha Drugstore. Diyan po yan sa Nepo. Okay. Yes, sir. Tapos Alam- LNA Pharmacy diyan po sa Palamis. Alam niyo po yun, sir? Affirmative, sir. I got it. Apo. Tapos diyan po sa Abriel Pharmacy. Yeah. Ang dami naman. Isa lang siguro. Subukan mo na. Ang dami mo nang binigay. Apo, Kaya- Carmiflor Drugstore and MAB Drugstore. Diyan po yan, sir. Makukuha diyan po sa inyong lugar. Hanapin niyo lang po yung tamang spelling RISE nasa kulay gintong dilaw na karton. Say it again. Romeo. Romeo, India, Sigma, tama? Sierra, and Echo. Echo. Yun Okay, po yun. copy that, sir. Apo, yun po yung... And another question, sir. Apo. Nabanggit mo kanina sa radyo, nakikinig ako. So, pag cleansing nito, ang way na pang-output sa katawan ko is through pawis, dumi, ihi, and utot. Correct? Yes. Okay. And diabetic na ako, sir. Apo. Saka meron akong maintenance. Mm-mm. Ituloy lang po natin yung maintenance natin, tatay. At yung pong ating rice coffee, kapag nainom po ninyo ito, na-try po ninyo ito, matamis po ito, masarap ito. Pero, Okay. ang nagpapatamis po nito ay hindi po sugar. Ang nagpapatamis po nito ay stevia. Stevia. Okay. Okay, another question, sir. Yung nagiinom na ako ng Mark Cafe at saka yung Mark Coffee, Mm-mm. RICE, Yung rice na ano bigas. yes. Okay po. Ano ba kayo? Isang kumpanya lang ba yun, sir? No, kasi yung alam po natin, sabi po ng doktor yung bigas nakakapagpadagdag ng pagtaas ng sugar natin. Tama po? Okay, I don't know. Hindi naman ako doktor. Kaya Pero wala po ba sinabi sa inyo ang doktor na kapag na sobrahan kayo sa kanin, pwede pong, kasi carbo po yan eh. I know, carbo, it will produce glucose, bago glucose, sugar din yun, di ba? Tama po. So,
Kailangan po ba nating iwasan yung kanin o hindi? I think kailangan. Ah, Pero ganun yung po. Opo. Mark Cafe, coffee lang yung mahilig kasi ako sa kape. Kaya, Okay pati po. nga yung- Ganito sir ha. Kung gusto niyo po ng iinom kayo ng ating rice coffee, hihingin ko po sa inyo Oo. na yung rice coffee lang ang iinumin niyo, wala nang iba. Pero kung gusto niyo po ng yung pong iniinom yung dating kape, yung po yung iinumin po ninyo, it's up to you po. Pero po pag dating po kasi pag marami kayong iniinom na produkto na mga ganito po sa atin, yung herbal, hindi niyo po malalaman kung alin po yung umiepekto po sa inyo. Oo, kasi nalaman ko yung mga yan dito sa programa nyo. Sa istasyon na. Tama po. Kaya nga po, sir, if ever po na magsisimula po kayo ng ating rice coffee, please make it sure na yung ating rice coffee lang yung iniinom po ninyo. Para malaman po natin kung ito po ba ay epektibo sa inyo o hindi. Diba? Copy that. Apo. Okay, Plus, yung pong plus po yung ano po ninyo, yung maintenance po ninyo. Kasi hindi po namin ina-advise na kapag umiinom kayo ng rice coffee, alisin nyo na yung maintenance po ninyo. Yung atin po namang dito ay dapat po umiinom kayo ng ating rice coffee plus yung maintenance po ninyo, ituloy nyo lang po. Pero kung rice coffee lang dapat, rice coffee lang, wala po yung ibang mga produkto. Okay po, sir? Kung makakakuha ko niyan, why not? Kung makakuha ko yun as we speak. Kaya sana makakuha ko, and then I'll try that, sir. Yes po. Sige, sir. Maraming salamat, sir. At dahil wala na po tayong oras, sir, maraming salamat. Tawag po kayong muli, sir. At mas maganda po kung makakapag-usap tayo ng mas mahabang panahon sa susunod natin mga programa. Salamat po sa inyo. Yes, sir. You have a nice day, sir. Thank you very much po. Thank you. Salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. God bless po. Paalam na po sa ating programa, mga kaibigan. Lagpas na tayo. Ito pa naman si Kuya Boy. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Lagi po namin sinasabi ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Masarap na. Healthy pa. Bye-bye. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ngayong narinig mo na sa programang ito ang kagalingan, punta na kaagad sa mga butika, pharmacies at mga drugstore sa inyong mga lugar at ipagtanong-tanong na po ang Rice Herbal Coffee Mix 14 in 1 plus 1 at iba pang mga Rice Herbal products. Huwag nang maghintay mga nanay at tatay. Oras ay mahalaga sa ating kalagayan. Hindi maiibsan ang mga karamdaman kung hindi natin